Takam na ba kayo? Takam na! Okay, walang problema. Ang susunod na putahin natin, Crepes Suzette and orange butter sauce. Simulan na natin, Bea and Jake. Tara! Yes! Alright. Okay, una-una, lalagyan natin ng itlog. Diba? Ay, ang galing! Basag. Basag. Diba? Basag siya. Ang galing naman. Yung Galing ba? pang stirrer. Yung pang beat. Then, of course, the milk. Kahit anong klaseng milk, chef. Fresh milk lang po dapat. Yes, fresh milk. Kunti lang. 1 cup. Bia, pakiabot po yung wire whisk or egg beater. Yeah. Wait natin. Yeah. Yes! Yeah. Alright, yeah. Then, lagyan natin ng flour. Flour. Then, of course, lagyan natin ng sugar. Sugar. Okay na ito, flour. Then, a little bit of clarified butter. Ngayon, lagyan natin ng orange zest. Hindi malabnaw. Hindi malapot. Hindi malapot. Butter na lang para class. Sobrang init, huwag mo nang ilagay. So, antay natin lumamig. Ikot. Ikot. Dahil kapag inilagay mo na mainit, what will happen is sunog ang ating crepe. So, huwag madaliin. Hangin, wind. Yes. Yes. Ayan, pwede na. Okay na siya, chef. Lagyan ng butter. Yes. Then, at saka natin lalagyan. Isang sandok. Para po siya mag-equal ang kanyang Yung- flat ng ating crepe. Diba? Okay, now. Ho-ho! Ang ganda! Ganda. Ba? Unay. Ang ganda! Oh. Now. Ooh. Yes. Gagawa na naman tayo ngayon ng tinatawag natin na yung orange sauce, yung butter orange sauce. Sugar muna, ha? Ito imimelt siya, chef. Slightly brown butter. Yes. Ito po ang ating brush. Tingnan mo, pag hinahalo ko, hindi dumidikit the orange juice hanggat siya mag-caramelize. Now, malabnaw ng konti, ilagay natin yung ating crepe. Nilulubog natin ang ating crepe. Wow, sarap. Alam mo, chef, favorite ko po yung crepe. Talaga? Yes. Favorite mo to? So, tama pala yung aking handa ngayon para sa'yo. Yes. Then, i-fold natin ng ganyan. Nilalagay natin sa plato. Tamis-tamis na. Lagay, 1. Okay, 1. Okay. Ngayon, lalagyan natin ng brandy. Alright? Yeah! Yes! Then, triple shake. Yeah! Yes. Yes! Okay, Chef Jay, can I have my ice cream, please? Kasi masabit na ano, orange. Here's my executive sauce, Chef. Alright? Hi, chef. Okay. Thank you, Chef Jay. Thank you. My handsome chef. Ilagyan natin ang sauce. Oh my. Oh my gulay. Oh my gulay. Ang sarap. Then, of course, the ice cream now. Sobrang sweet. Yun, no? Ooh, melting. Melting. Wow. Oh, nice. All right. Here it is. Crepes Suzette and orange butter sauce. Natatakam na ba kayo?